meron po tayong i-unbox na guitar. Dalawa pa silang dumating. Pagkasimple lang pagkabalot. Duha day ka gitar ang iabot mga igsuon. Two guitars day ni abot ag akong i-order. This is the RJ and Arena. Duha day ang gitar nga ni abot ag akong i-order. BB RJ guitar og Arena. Remembrance. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay meron po tayong i-unbox na guitar. Dalawa po. I'm excited to open this two guitar. Okay, so here's the two guitar. Actually, I removed the plastic because para ma-disinfect because nandun sa labas. Akong nilagay sa labas para iwas COVID. Ito po. Unahin po natin ang Baby RJ. Kanina po ay di ko in-expect na dalawa pa silang dumating. Itong Baby RJ kasi baby so maliit. So ano kayang itsura nito? So ito po. Wala palang walang case. Pagkasimple lang pagkabalot. Parang sa nakikita ko ay parang ayos po. Hindi siya hindi siya malayo sa yung kanyang string. Tune this guitar and then I will ask my son because he's very good in tuning the guitar. So, Jernil, okay. So far as I can see the guitar, when you check the guitar if it is okay or not. So far as I can see, although ito ay mumurahin lang po, pero ang kagandahan niya ay hindi po siya lubog ito. Kasi pag lubog yan diyan, malayo dito sa string, pangit po 'yun ang tunog nun. So far solid po ang kanyang sa RJ baby guitar. Ang kulay nga lang ay hindi nasunod. Akala ko sa akin kasi yan. Yung kasi kulay na inaano ko, yung yung parang light brown. Okay, so saka wala walang guitar case. Pero solid po. Kung bumili kayo ng guitar na mumurahin lang, ito po, isa po ito. Okay, so i-try natin kung maganda ba.
Bati kung baratuhon mo nagkuhan string. Okay? So yan po ang ating RJ guitar, baby RJ guitar. So salamat po sa Panginoon sa blessing na gitara. At next naman po ay ang Arena guitar. Ilak ang border di kalyo kaya Kung ikaw ay excited sa pagbubukas ko, mas lalo na ako. So, ating buksan na po. diba? Actually, in-order ko po ito July 18, saka yun July 14. Ano na, dumating siya, hindi lumagpas ng July. Dudungan siya ka po. Yung nga, nakala ko yung text pala, ano pala yung text, dalawa palang message. Nakala ko yung 5. Yung arena lang. So ito po. Okay. This is the guitar. Kung magbanit-banit ka Wait. Akong pananin mo rin magparira ito pag pero murag gamay man ka siya. Gamay na siya oh. Parira ito kan. Oh, I like this. Tingnan niya. Siyempre. Mga ano. ayun ay gunting kay sayang. Sakto na makuha ng guitar nakuha. Okay. Oh. Parang ano po, maganda po siya. Oh, ganda lang. Oh, hindi ko pa nabubuksan lahat pero Oo, ito, okay. parang, maganda siya. So this is the guitar. So hindi po siya naka-tune. So I'm asking my son Jernel to tune the guitar. Pag mag-check ka ng guitar, dito tingnan mo dito. Ah. Okay. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat, magmahal. Ang kawan ay mawawalang hanggan. Pinupuri ang sinisang nila, dakilang Diyos at Panginoon. Okay na. Okay, maganda po siya. Mas maliit-liit doon sa Mavi na nabili ko noon. Yung Mavi, walang ano yun. Plain ano lang yun, plywood. Salamat po sa iyong panonood sa ating unboxing sa RJ Guitar at saka sa akin. Salamat po Peace. at see you